Okay, so this is our ref here sa second floor. So, let's start here on top. So, we always have kimchi in the house because favorite ni Zoren, favorite ng twins. So, laging nagre-request si Cassie or si Mavi or si Zoren ng kimchi fried rice. And then, we also have pickled mangoes. Ito mga binigay lang to sa amin. So, there. Meron din kami ditong kilawin na tanigi. Ayan. So, lahat ng mga pangpagana nandito sa taas. Orange and pineapple kasi nga, every night umiinom ako ng juice na orange and pineapple. Next is ito mga almond milk ni Cassie na parang latte flavor. So, kailangan meron yan palagi. Ito naman mga energy drink ni Zoren na 0 calorie. And then, dito sa side na to, of course, mga cheese, cream cheese, we love cheese, and then butter, na pang tinapay, pang luto, and then we have different milk. So, ito kay Zoren, nalagay niya sa kape. Ito, I love this low-fat chocolate milk. Low-fat milk from Selecta. Ayan, pinamahalo ko dito sa kape. And then, dito naman, whipped cream. Hindi ako pwede mawalan ng strawberry jam kasi pang pandesal with butter, cream cheese, and strawberry jam. I love it. And then, ito naman mga spread. Mga pimiento, Japanese egg salad. Ito ay galing sa Corner Pantry. Super yummy. So, gusto ko naman ito kasi palagi kaming may tinapay dito sa bahay. So, whether it's pandesal, tasty bread, or whatever. So, kailangan may mga palaman palagi. And then, ito naman, pang maanghang ng Korean chururut. Ito kasi masarap din to pag nagluluto ako. Gusto kasi ni Zoren tsaka ni Maverick ng maanghang. And then, here naman, mga kung ano-anong pang pasta na mga basil pesto, na pang pasta. Ito naman, mga bagoong kasi si Cassie, hindi rin kami pwede mawala ng bagoong sa bahay kasi si Cassie favorite ng sinigang. So kung kilalang kilala niyo yung pamilya namin, kumakain po kami ng sinigang with bagoong. And then dito namin nakalagay yung itlog. So maganda nito kasi nagsisave ng space, tapos ganyan-ganyan lang siya. Can you see? Love it! Ito, syempre mga bawas na soda. Doon makikita na hindi lang po namin, doon makikita na talagang ginagamit namin yung ref namin. Hindi lang to pang vlog or pang picture-picture na kailangan organize at maayos lahat. Of course, kailangan naman talaga maayos at organize. But what I'm trying to say is, what you see is what you get. This is really what's inside our ref. Okay, so ito naman yung mga luto na ng pagkain na i-reheat mo na lang. So of course, yun na nga, kung kilala nyo kami, meron kami ditong quinoa. And then this is cooked food na fish. And then the other one is adobo with liver. Ayan. And here, come, if you want to, you can come closer. Of course, I love kesong puti. So, palagi akong binibigyan ng Hollies ng kesong puti. Pero talagang, isa sa mga favorites ko talaga yung kesong puti ng Laguna. Santa Cruz, Laguna. Oh my gosh, that's my hometown. Lumaki talaga kami na kinakain namin yung kesong puti. It's so yummy with pandesal. But this is also yummy. They always give me, so thank you. And then, of course, cheese. Iba't ibang cheese. So, may mozzarella, may red cheddar, may cheddar toppings, may parmesan. We always have cheese. Why? Because, you know, whenever we make pasta, lalagay mo siya on top. Or si Maverick, mahilig magpagawa ng cheese omelette. Okay, I have tip for you guys. So, let's say na-open nyo na to. Siyempre, may natira. So, mas maganda, ililipat nyo sa mga reusable containers. So, this is where I put yung mga na-open na cheese. And then, you just put a sticker label para hindi kayo malito kung anong klaseng cheese. So, hindi lang naman cheese. You can also put sausages or whatever. So, at least reusable siya, diba? Yan naman isa sa mga tip ko sa inyo. Okay, next. Ang mga gulay-gulay. Lahat kami mahilig sa gulay. So, nandito yung mga spinach. Ito minsan gina-juice ko. Or, ginagawang pagkain. Yum. So, we have sitaw because, syempre, mahilig nga si Cassandra sa sinigang. Eggplant. Palagi din kami may eggplant kasi gusto din ni Zoren na tortang talong. Favorite niya yan. Kung matatandaan nyo din yung vlog ko na how to clean your ref, diba yung mga gulay namin sa baba, kinukumutan nila. Totoo pala yun. Kailangan mo daw talagang balutin sa kitchen tissue, parang ganito. So this is
bok choy. And then this is pechay, yung nasa ilalim. So, kinukumutan pala talaga sila. So, lagay mo lang sa ganitong brown paper bag or tissue, kitchen tissue, or hand towel or dish towel. Kinukumutan sila para hindi sila malamigan. Hindi. Kinukumutan sila para daw hindi madaling mabulok yung mga leafy vegetables. I don't know if you also do that sa inyong mga bahay-bahay, but I also asked my sister kung paano ba nila sinustore or paano ba nila na-preserve yung freshness ng mga gulay. But I think this kind of ref, na-maintain nila yung freshness ng mga gulay, but wala namang mawawala kung ibalot nyo sa kitchen tissue or kitchen towel or dun sa mga brown paper bags. So comment down below, how do you preserve or how do you store your veggies inside your ref? Let me know, kasi ako na-share ko na sa inyo. Now, let's go to the freezer side. So now, let's go to the other side ng aming freezer. Of course, hindi pwedeng mawala ang Selecta ice cream. If you really know me, isa sa mga favorites ko ay ang coffee crumble. And then, dito naman are, ano ba ito? Mga longganisa ito eh. Maraming nagbigay sa amin. So, longganisa. And then, these are also cooked food. So, ito ay bulalo. Ito naman, kalyos. Ibang kalyos naman ang version. So, dito ko muna nilagay. Steak. Super steak galore. Actually, kung matatandaan nyo, nireguluhan ako ni Ninang Chris ng mga steak. So, sa sobrang dami, hindi pa rin namin siya naubos-ubos. So, ito pa yung mga ilang-ilang natirang steak na bigay sa akin ni Ninang Chris nung birthday ko. And then, ito naman, I also bought cooked food. So, this is beef caldereta and chicken afritada. So, why do I buy cooked food? Parang pag may biglaan na dumating or nag-crave ako bigla na ganito, at least ready na siya. Or pwede rin pangbaon sa mga locking taping. Kaya meron kaming ganito. And then, ito din mga sausages. Isa rin to sa mga binigay ni Ninang Chris sa akin. Ang dami pa rin naiwan. Kasi nga sa sobrang dami, hindi namin siya maubos-ubos. Diba? Hindi ko na alam kung saan ako haharap. Okay, next. Ito naman, pre-grilled barbecue. In-order ko din to. And ito naman, pizza from Chibo. Gusto ko lang kasi mahilig din kami sa pizza para at least kung mag-crave, ito na, meron na dito. And of course, meron kaming ice maker. So parang same as dun sa baba. If you will remember, I think the freezer, mas malapad siya. Yung freezer namin dun sa baba, parang mas payat na version. So, I think this is bigger. Mas malaki ito kaysa sa baba. Kasi nga, dito sa second floor namin, parang kami nakatira sa condo. So we have another kitchen here, and then we have another dining room, we have another sala. Ewan ko ba kung bakit nagkaroon ng ganitong extension, parang may condo living kami. Okay, next naman, dito are all mga meat, and then mga fish. So ito, tilapia, meron din doon matang baka, meron din doon galunggong, is so yummy. Ayan. So dito yung mga chicken, mga pork, ganyan. Tapos ito naman, puro fish. Fish na meron ding bangus. So, merong unseasoned bangus para dun sa sinigang. At meron din namang seasoned para iprito mo na lang. Okay, on this area, of course, still Selecta ice cream. This is Boom Boom. I super love this, especially the ube. I like this, but they also have choco. This is chocolate. Ito pa rin ube. This is pinipig ube. Ang sarap nito. And then next naman, ito naman mga organic. This is from Innocence. This is pure chicken nuggets. And this is pure turkey balls. And then, meron din kaming organic beef tapa. All from Innocence. You can check out their Instagram. Okay. At meron din dito, also from Innocence. Turkey patties naman. So kung gusto niyo mag-burger sa bahay, you can use turkey patties. And then we also have siomai, jumbo shrimp and siomai. So madali lang yan kasi steam mo lang naman. Of course, we have sausages here because we love sausages. Especially si Maverick, favorite niya mga sausages. So ito pa yung mga iba't ibang bangus. And then we also have lumpia veggies.
Diyan. Parang mga lulutuin mo na lang. And then, sa baba naman, may mga cook din dito. Beef caldereta, may binagoongan, may mga cook na mga ready to eat na dyan. Tapos may nuggets. That's it! That's it. So, nalaman niyo na po kung ano ang nasa ref ng Legazpi family. Parang nakita niyo na rin yung ref 1 at ref 2. Ref sa baba, ref dito sa second floor. So, we are done! Thank you so much for joining me. Thank you for watching this video. Please don't forget to like, subscribe, and share. And don't forget to hit the notification bell. So, ito na naman yung isa sa mga requests na granted. Ito yung mga isa sa mga hinihiling ninyo sa akin sa YouTube channel ko na what's in my ref. So, check na naman yan. So, meron din ibang nag-request house tour. Sige, I will be doing that soon. Pero, in the meantime, abang-abang lang muna. So, guys, thank you so much again for joining me. And, guys, please take care and stay safe. Goodbye, everybody. May God bless you all. Bye!